Ako si Brex, dating tambay sa Pinas, ngayon ay tambay pa rin dito sa Canada. Pag walang pasok, of course. For today's video, papakita ko lang kung paano kami mag-celebrate dito sa tinatawag nilang Thanksgiving Day. Let's go! Guys, hello! That's Kay. Yo. Mother! Hi. Si Papi. Alright. Let's go. Ngayon po mga bossing, binabaybay po natin yung Grandview Avenue papuntang Bayside Drive. At dito naman din ang Bayside Drive mga bossing, papunta po tayo sa Rosie Avenue dahil ihatid natin si Kay, pa-work siya sa Burger King. Kami nandito na sa Rosie Avenue, ihatid na namin si Kay. Kakakalungkot hindi siya makasama kasi may pasok siya ng 5 PM, pero wag mag-alala kasi dadalhan namin siya ng Sharon. Dito naman na timingan kami na may train na dumadaan, so kailangan po naming maghintay. At dahil kailangan naming maghintay, so sa point na to, nag-aantay pa rin kami. So sobrang inip namin at sobrang gutom na namin mga bossing, sinabihan namin ng train na bumilis. Ayun, bumilis siya bigla. Sobrang masunurin ang train na to, ang lupit naman. At dahil natapos na rin sa wakas yung train mga bossing, ipagpatuloy po natin yung trip papunta kina Merlin at Charlie. Itong nakikita nyo mga bossing ay isa sa mga highway po dito sa Canada. Pag pumupunta po kayo sa ibang town, kasi pupunta po tayo sa Rosie, which is nandun po yung town ni Merlin at saka si Charlie. Dadaan po tayo sa isang highway. Ang highway po dito sa Canada mga bossing ay maganda din kasi nga siniseparate nila itong highway na to para safe. Walang bahay sa gilid ng highway, walang taong tumatawid, walang bike na dumadaan. So safe na safe po itong highway na dadaanan. Diretsyon-diretso ka lang, walang sagabal sa traffic o kaya tuloy-tuloy lang at walang traffic po dito. Sa nakikita nyo mga bossing, nag-exit na po tayo at nandito na po tayo sa town ng Rosie. Dito na po nakatira si na Merlin at saka si Charlie at nagpapasalamat po tayo dahil na-invite po tayo nandoon sa tahanan nila magsi-celebrate ng Thanksgiving Day. At ngayon mga bossing, sa nakikita nyo po, yan na po, nandito na po tayo sa bahay ni na Merlin at Charlie. Sobrang napakaganda. Nandito po tayo sa likod ng bahay nila kasi nandito po yung napakalaking parking lot nila. Sa gilid na yan, nandyan po yung garage nila na powered by solar po. Napakalupit. Tayo nandito na po at bumababa. Yan po si Romel Buen, isa sa open work permit dito. Yung asawa niya student. Ito si Camille, one of the international student po dito. At yan naman po yung mama natin, si Mother Lita mga bossing. Ito yung panganay natin si Janler James. At ito po yung pangalawang anak po natin na si Xavier James. At ito po naman mga bossing, ipapakita ko sa kanya yung front yard po nila. Napapagandang bahay po. Sobrang laki po ng lupain nila dito, 1 hectare. Naman yung bunso po namin, sobrang enjoy na enjoy nung nakita niya si Hana. Talagang nag-i-enjoy po siyang magkaroon ng aso. Parang mapapabili po tayo ng aso nito, pero for now wag muna kasi wala pa tayong mga budget mga bossing. Ang laki ng gastusin pag nag-aso ka dito sa Canada. At kung umabot ka nga pala sa part ng video na to, paki-comment naman kung taga saan ka para alam namin kung saan umabot ang video na to. At ipakilala ko naman sa inyo mga bossing, ito naman si Merlin, ang may bahay po dito. At ito naman po ang asawa niyang si Charlie na sobrang mabait po. At kung hindi nyo po alam, yung turkey po ang signature dish ng mga Canadian pag Thanksgiving. Parang kung sa atin ay ang lechon po mga bossing. At sobrang enjoy na enjoy si Zion kay Hana mga bossing. Talagang gustong gusto niyang magkaaso. Pakinggan nyo po.
puntong ito, dinidiscuss ni Charlie kung paano hiwain, paano lutuin at paano i-prepare ang turkey kasi alam naman natin tayong mga Pinoy, hindi tayo sanay sa turkey sa Pinas kasi usually manok at baboy po yung hinahanda natin sa mga okasyon. Gutom na. Like me. At dumating na nga yung wifey natin na si Marge. Hindi na kami nakasabay kasi nga may pasok pa siya. Sumabay na lang siya kay Kenneth at Shobi. At dumating din si Kenneth kasama ang asawa niyang buntis na si Shobi kasama si Kiliana. Happy Thanksgiving! Mga bossing, konting chismisan, chill muna, konting maritisan habang inaantay yung turkey na maihanda at inaantay din ang ibang mga bisita. At kami nandito lang naman po sa sala, nag-chill lang din po mga bossing. At kung ang mga Pinoy naman po yung maghahanda at magagathering, of course, hindi mawawala ang masasarap na pagkain. At nandito tayo, nagpapasalamat ulit kay Merlin at saka kay Charlie sa pag-host ng okasyong ito, which is ang Thanksgiving Day here in Canada. Marami pong pagkain hinahanda po. Kahit po ngayon na ako'y nagbo-voice over lang po, sobrang takam na takam ako ngayon. Talagang nagugutom ako habang gumagawa ng video na to. Tingnan mo ba naman yan? Oh, merong batong, lumpia, turkey, at marami pang iba. The blessings that we've gotten for this year and also moving forward. Thank you so much for the guidance. Thank you so much for letting us come here and for giving Ate Marlene and Charlie good health to welcome us here. And Lord God, hopefully that we will be able to celebrate again next year a wonderful Thanksgiving with everyone. Let's bless the food, bless us, O Lord, and these are gifts which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord. Amen. Thanksgiving, everyone. At dahil sobrang nagutom tayo sa puntong ito, talagang sinabunutan po natin yung turkey po. Kinuha po natin yung isang paa. Talagang gutom na. At hindi rin patatalo yung mga kids natin dito. Naka-separate table pa sila. Sobrang ipinagsalamat din natin kay Merlin at Charlie dahil inaalagaan yung mga anak natin. At yun, dumating na yung isa sa mga bisita kaibigan natin na si Shendel. Siya po ang asawa sa kaibigan nating malapit na kaibigan na si Renz na may YouTube channel na Renz YTC. At of course kasama din natin dito sa selebrasyon ang asawa ni Romel mga bossing na si Gian nagbubukas ng wine. Masaya ba tanan? Ayun po ay dumating na po ang pinakamalakas ng St. John, New Brunswick, si Ate Ophelia, kasama niya po si Ate Merna mga bossing. Og dihara sad ako nahinom doon mga bossing nga ang mga gipaari di ay sa ilang celebration for the Thanksgiving kay puro mga Bisaya. So kaning mga nakita ninyo earlier, puro ni mga Bisaya mga bossing. Let's go! Na lang po mga bossing, sobrang thank you for watching. Please subscribe, like and share, and kita-kits sa next video. Paalam!